Hello guys! Kumusta kayong lahat? Mga inday, mga dudong. And welcome back to my channel. At ngayon, December 1, 2019. And malapit na yung Pasko guys. Kaya nagsusot ako ng color red ngayon. Na parang feel ko na yung Pasko. Pero wala pa kaming Christmas tree. Sana next week. Balak sana namin kumuha ng yung tunay na tree. Yun. Kaya, abangan natin yan. So, yeah, so, ano po, kung nakikita nyo guys, mayroon akong bangs ngayon. Yeah. Nagpabangs ako. At saka yung bangs ko, hindi siya pantay. Kasi ako lang yung gumugupit, pero mamaya, i-fix ko yan. Kaya, wala, napuboard lang ako. Kaya, ayun. Kaya, so, kumusta kayong lahat? Sana, tsaka yung family ko dyan sa Cebu, sana okay kayong lahat dyan. At parang may bagyo ngayon, yung pangalan Tisoy. So, parang malupit. Ang lupit kasi Tisoy. Diba? So, sana safe kayong lahat dyan. At kami dito, safe naman kami. Kaya yun. Kaya ngayon guys, so this video, I'm gonna show you kung paano ko lalaban yung mga damit namin. Yeah. Kasi marami na kaming yung mga damit namin, marami ng kailangan ng labhan. Ipapakita ko sa inyo. Sorry guys, wala akong maisip na iba-vlog. Yun lang. Kaya, yan. So, ipapakita ko muna sa inyo yung mga damit namin. Okay? So, guys, ito yung mga maruruming damit ng anak ko. Kukunin natin. Kaunti lang. Kaunti lang siya. Ewan ko, baka mayroon pang iba. Ito. See? Naitago lang. Tsaka, yung medyas. Tingnan natin dito. Wala na. So, ilagay natin dyan. Tsaka ito guys, ito yung sa akin. Yun ako. Kukunin natin yung mga labahan. So, medyo marami-rami siya. Huwag na tingnan yung panty ko guys. So, mamaya na lang. Yan yung mga labahin. Tapos, ihuhulog natin dyan. Yung mga yan dito. Dito guys. Ito yung washing machine. Medyo malaki siya. Tapos,
Pagkatapos nyan, dito sa dryer mamaya. Yeah, so, simulan na natin. Hi guys, I'm back. So, habang hinihintay na rin yung labahan na matapos, magtutupi muna ako sa mga nalabhan na, no? Para hindi naman ma-waste yung time natin. So, yun. Magchika-chika muna tayo guys. Mga Inday, mga Bisaya. So, ano ba yung chika natin? No? Pero, ambot no, kay karon bagyo man dito sa Philippines. Ayun, tawag dili lang kaayo, hindi lang siya masyadong malakas. Kaya para safe tanan ng mga Filipino. And samot na tong mga, lalo na yung mga lugar na bagyuhin, yung parang sa Luzon, yung laging tinatamaan ng bagyo. So, pray lang tayo guys. And lalo na ngayong magpapasko na, sana yung kababayan natin maging masaya tayong lahat ngayong Pasko. More blessings to come. And sa akin naman kasi guys, yung pinaka masayang holiday, yung paborito kong holiday ng taon ay yung Pasko talaga. Kasi ewan ko, yung kahit nung bata pa ako, iba na talaga yung feeling ko pag Pasko. Para bang yung, lalo na pagkasama yung pamilya mo, yung buong pamilya mo, diba? Ang saya lang. Kahit na wala kayong masyadong maraming handa, wala masyadong pagkain, basta kahit nga noon, yung bata pa ako, yung kahit yung handa namin, yung tinapay, tsaka coke, okay na. Sa kasama ko lang yung mga kapatid ko, mga magulang ko, masaya na Pasko. Pero
Kasi ngayon, ngayon iba na kasi Mara! So, yun guys, pasensya na kung naputol. So, yung anak ko. So, yun na nga. Kahit yung bata pa ako, kahit wala kami masyadong handa tuwing Pasko, ang saya-saya na kahit kahit tinapay lang or kahit yung anong makaya ng magulang ko, masaya na ako. Kasi kasama ko yung mga kapatid ko, yung mga magulang ko, buhay pa yung papa ko. So, ang saya-saya. Pero ngayon kasi, iba na kasi may iba-iba na kaming buhay. Lalo na ngayon na nandito na ako sa malayo. At saka yung papa ko, patay na rin. So, parang hindi siya kompleto ba. So, pero kahit pa paano naman masaya kasi dumating naman yung anak ko sa buhay ko. Yun. Yun. Diba guys, ganyan naman talaga ang buhay. Hindi permanente. Habang hindi lahat ng bagay ay permanente sa mundong ito, kahit yung mga tao na nasa buhay natin ngayon ay pwedeng mawala. Kasi lahat naman ay may hangganan. Kaya yun nga, sabi nila, seize the moment, di ba? Kung anong mayroon tayo ngayon, ano na natin? Ha? Grapes mo ba? Ansa? Tatanahan to grapes. Grapes? You don't have grapes, nak. Wala ng grapes, nak. Ubus na. Lakaw, naligo na, nak. May na ito mo. Tatatanak grapes mo ba? Tatayan. Ha? Tatatanak mo ba? Grapes. Lagi na bat na, ha? Grapes mo ay. Na, bat na dito ka. Paghinay, ha? Ay, nako guys, ang hirap. Ang hirap magtupi pag yung kamay mo maliit. Tapos yung tutupiin mo, ang laki-laki. Yun, para kang So, okay lang. Go, nak. Ligo na, nak. Kasi nga, video hunty ka, nak. Go na. Go na. So, yung iba dyan na, alam nyo guys, yung iba dyan na mayroon pang mama at papa, alam nyo, ang swerte-swerte nyo kasi, alam nyo, yan ang bagay na hindi kayang mabayaran ng kahit anong yaman. Diba? Kapag nandyan pa yung mga magulang nyo. Kaya maswerte kayo guys. Kaya mahalin nyo yung magulang nyo habang nandyan pa sila. Lalo na ngayong Pasko. Okay? Ano ba ito? Ang haba na ng chika ko. See you na lang
see you na lang guys mamaya. Pumunta sa ayaw mo. Ha? Pumunta sa ayaw. Dali na ko anak. Painita ang tubig. Ha? Painita ang tubig. Ano gusto? Ha? You want me to do it? Dili ligo sa imong kuhan. Dili ka ligo sa imong kuhan. Hmm? Imong bathtub. Ito na wala na shower. Naduba na ang shower na nato. Anong naguba good taon? Pati awa mo. Hi guys! So titingnan na natin ngayon yung dinaban natin kung tapos na siya. Ayan. Tapos na siya guys. Kaya ililipat na natin sa dryer. Ako. Ayan. Tsaka ito guys, sa dryer mayroong ganito. Kita nyo. Ang ganon. Kaya tatanggalin nyo to guys. Pagkatapos ipasok ulit sa dryer. Bear. Mama bear. Mama bear.
to ma. Dara mao. Ha? Dara. Umutang di anak. Hello, guys. Hi! Hello, guys! Matandog na. Hulta ka anak. Matandog na. Unta. Ang just na to. So, ayan. Na-transfer ko na yung damit doon sa dryer. Kaya, i-close na natin. Ayan. And, power. That's it. Yeah. And then, no. That's not cycle. Wait. Normal. Medium. Okay. We'll start. Okay. Ayan, guys.